umaga. Ngayon, matutunghayan natin kung paano mag-repair ng charger. So, ang kailangan is wire. Ring lead. Cutter. Ito na nga ang araw ngayon. Alam ko na kahit noon pagkasi di malayo dahil may ngiti sa iyong puso. So, ang problema nito, naputol yung dulo ng wire ng charger natin. So, ngayon, tatanggalin natin yung lumang wire. Pinasmal mo kami parang araw matapos ang ulan. Pinasmal mo kami, lahat ng bagay ay gumagaan. Pinasmal mo kami, sabi ng labi mo'y don't you worry. Pinasmal mo kami, may awit sa iyong tawa, whatever comes. Kayang kaya, kayang kaya. Kayang kaya. O ngayon, natanggal na ang existing wire, yung luma. So, yung dalawang butas. So ngayon, papalitan natin sila ng bago. Araw na to'y di palalampasin. So ito yung bagong wires na papalit natin. Yung existing pa rin, pero naputol natin, baguhin natin. Pinasmal mo kami parang araw matapos ang ulan. Pinasmal mo kami, lahat ng bagay ay gumagaan. Pinasmal mo kami, sabi ng labi mo'y don't you worry. Pinasmal mo kami, may awit sa iyong tawa, whatever comes. Kayang kaya. Kayang kaya. Pinasmal mo kami parang araw matapos ang ulan. Pinasmal mo kami, lahat ng bagay ay gumagaan. Pinasmal mo kami, sabi ng labi mo'y don't you worry. Pinasmal mo kami, may awit sa iyong tawa, whatever comes. Kayang kaya. So ngayon, na-prepare na natin yung bagong wire na ipapasok. So ngayon, ipapasok na natin siya. So si white at si black. Si white sa bandang May 7,000 dahilan para magsaya. Tingnan lang ang mata ng bawat isa. May 7,000 dahilan para magsaya. Pinasmal mo kami parang araw matapos ang ulan. Pinasmal mo kami, lahat ng bagay ay gumagaan. Pinasmal mo kami, sabi ng labi mo'y don't you worry. Pinasmal mo kami, may awit sa iyong tawa. So yung may mga lumalabas pang wires. So exist yan. Putulin natin yan. Kaya. So ngayon, natapos na natin yung sulda. Tapos natin yung budget. So ngayon, tapos na natin. Pinasmal mo kami. Pinasmal mo kami parang araw matapos ang ulan. Ito po. Ating ikakat para mapasok. Pinasmal mo kami. Mga bata, mag-ingat sa paggamit ng cutter. Pinasmal mo kami. May awit sa iyong tawa, whatever comes. Kayang kaya. Pinasmal mo kami, pinasaya tayong together. Pinasmal mo kami. Ito na ang new charger mo. Sira, pero bago pa. Maraming salamat hanggang sa muli.